Good morning, good morning, good morning guys. Today Sunday, holiday na naman at dahil iiwas sa rally, pupunta tayong beach at makiki-birthday tayo doon kay Regine. Samahan niyo po kami sa aming travel mamaya. So, let's go! Dagat tayo guys, dagat. Para maiba naman ang surroundings, hindi na lang puro rally yung nakakasalamuha natin. So we are here at Lido Beach. We're going to Lido Beach. Tahimik dito kasi malayo sa NTR. Dahil maaga pa, ako ang may-ari ng bus. Solo flight ko. Nandito na tayo guys. Lido Beach. Arrive guys, wala pang tao. Yan pa lang yung mga tao dito. Waiting pa ako sa mga kasamahan ko. Simpleng beach lang pinuntahan namin kasi medyo ito yung malapit.